Walang mic. Dahil matagal, ilang mga araw, ilang isang nagpapaalam sa akin dahil meron daw siya hindi. Hindi ko alam kung sino yung mga kausap niya, si ano yung pinag-uusapan niya. Pero kahapon ng hapon, ay nakatanggap ako ng isang text message sa isang reporter ng GMA 7. At ang text sa akin, Attorney Balibot, birthday, can we cover your birthday party tomorrow? Kasi po, kahapon, November 7, no? Eh, sabi ko, tapos na yung birthday celebration ko. Na-surprise eh. Dahil ang naghanda, yung mother nito po, yung sister nito po, na si Ana, si Malot, no? Sa Paypay Lake. So, ang next problem sa taga-GMA 7. Parang kasama mo daw yung mic. Magkakamali kayo. You missed ko someone else's birthday party to be mine. Tapos na kasi yung celebration ko. So, hindi na si Malot. Then, kaninang hapon, nagiging curious ako dahil marami siyang tinatawagan na nagtatawag siya sa akin. At niloko ko siya. Sabi ko, may meeting ako sa Panaypay, aalis ako. Sabi niya, huwag kang aalis, susunodin kita. Eh, bakit ba? Ano bang meron? Eh, ba't hindi na tayo mamaya ng panaginang mga kaibigan natin, mga supporters and some leaders, sabi niya. So, at ako sa harapan. So, kanilang mga 6:30, paalis na kami, ako ang nag-drive dahil na kala ko na dinner. Eh, sabi niya, pasok tayo dyan sa Pampaginando. Sabi ko, yun ko ngayon, baka wala ng restaurant dyan sa Pampaginando. Pero yun pala, ito yung kanyang inihanda kasama ng aming mga staff. Sa aking asawa na si Malot, salamat sa surprise party na ito. Umaasa ako na mas marami pang surprises. Lalo na kung wala akong gastos. Yun ang mas mahalaga. Salamat. Salamat ha. Pwede ko ba akong magkwento ng konti kung bakit tayo sa dito lahat ngayon? Alam niyo po, noong nag-aaral pa lang ako sa kolehiyo, nakapagtapos ako ng economics at saka political science, ay doon sa paaralan namin, ay itinuro sa amin ang iba't ibang mga teorya kung bakit ang kondisyon ng ating bansa ay ganito na lamang. No? Maganda yung kombinasyon ng economics at saka political science. So doon po uumpisahan kung bakit nag-desisyon ako. Mas kaliwanag. So yung mga naaral ko po sa paaralan namin noong kolehiyo ang magpapaliwanag kung bakit nag-decide ako na labanan ang korupsyon. So nag-umpisa ko ito noong lumapit ang pamilya ni Bernard Luis sa akin. No? Ang sabi ng pamilya ni Bernard Luis, Attorney, pwede niyo ba kaming tulungan? By the way, meron na silang tatlong abogado na nakausap noon na tinanggihan sila ang pamilya ni Bernard. So noong pumunta sila sa akin, ang sabi nila, Attorney, kasi ikinulong ni Mrs. Napoles yung aming anak na si Bernard Luis. So ang sabi ko, sino ba itong Mrs. Napoles na ito? At ang sabi po nila ay kamag-anak din namin at empleyado niya si Bernard. So bilang abogado, ang ipinayo ko sa kanila ay
dahil kamag-anak nyo, si Ginang Napoles, ay kausapin nyo na lamang siya. Kung kung kinakailangan lumuhod kayo sa kanya, ay lumuhod kayo. Akala mo si Mrs. Napoles, bakit taga-takas? So, ganun po ang payo ko kay sa pamilya ni Ben Harloy. Under arrest po ba ako? Bariya-bariya na lang po ang natira. Pinakulong niyo kasi ako. Totoo lang pala ito. So, pagkalipas ko ng halos isang buwan, ay bumalik yung pamilya ni Ben Harloy sa akin. At sa pagkakataon yun, ay umiiyak yung nanay ni Ben Harloy. Ang sabi, attorney, mabigat na talaga ang aming problema. Hindi na namin makausap si Mrs. Napoles. At hindi na rin namin alam kung saan niya itinatago si Ben Harloy. At dahil nakita ko yung hinagpis ng nanay ni Ben Harloy, ay nag-umpisa akong magtanong ng mas malalim. At nagkwento po sila kung ano ang hanap buhay ni Ginang Napoles. At ang sabi nila ay nakikipagsakwatan siya sa ilang mababatas para manakaw yung pila. No? So ako naman ay dahil sa training ko sa Abugasya, ay nagtanong ako kung sino yung ibang mga tao na pwede magpatunay pa sa mga kwento nila. At nagbanggit sila ng mga pangalan na dating empleyado ni Ginang Napoles. Kaya po, yung mga tao na yon ay pinuntahan ko sa Sambuanga, sa Iligan, no, sa Davao, at saka meron pang dating kagulong si Ginang Napoles na nagtatrabaho na sa Hong Kong na pinauwi ko sa Pilipinas para lamang magkwento sa akin. At sa pagkukwento ng mga dating empleyado na ito, kamukha niyo po talaga. Actually, ako po talaga kalawala yung Janet Napoles ng Shultan. Pero mas mag-uwin po kayo? Kabalitan niya po ako, napabuhok na nanakaw. Pero gano'n lang, mas maganda kayo sa kanya. Alam ko po, yung mga noong nagkwento sa akin ang mga dating empleyado ni Ginang Napoles, ang ginawa ko po ay nag-umpisang manganap ng mga dokumento para ma-validate yung kanilang mga kwento. At nakita ko po kung paano ginanakaw ni Ginang Napoles at ng mga mababatas ang kita. At doon po ako medyo nasaktan sa aking na-discovery. Nakita ko po na yung kaunting ayuda na binibigay ng gobyerno sa mga magsasaka at mangingisda ay siya pang ninanakaw nila. Ako po ay taga-Cagayan, isang agricultural province. At alam ko po ang hirap ng buhay ng isang magsasaka. Alam niyo po ang palad at yung balat ng paa ng mga magsasaka ay ang katapal na bibitak dahil sa babad sa ulan at sa babad sa tubig. Para lamang meron silang maihain na pagkain sa kanilang mesa. Tapos yung konting ayuda ng gobyerno para sa kanila ay yun pa ang ninanakaw. No? Ninanakawan pa nila. Ang parang contradiction eh, dahil ang sabi ng gobyerno natin, there is more crime in the Philippines. Pero pag tinatanong ko, sino ba ang masaya lamang sa Pilipinas? Dito sa ating lungsod ng Maynila, or NCR, marami po tayong nakikita ng mga kababayan natin na kumukuha ng kanilang pagkain mula sa basura. Kumukuha ng pagkain mula sa tira ng ilang mga kababayan natin. Marami sa kanila ang natutulog sa ilalim ng tulay.
sa gilid ng daan. At sa aking pamamasyal sa ibang probinsya, ay marami akong nakausap na aking mga kababayan na hindi sila nakakakain ng rice, ng bigas. No? Kanin, no? Hindi sila pala nakakakain ng kanin. Ang kinakain lamang nila ay yung saba, no? Boiled saba, meron kumakain sa kanila na yung laman ng gabi, kamoteng kamoy, at yung mga pamilya na meron ng maliliit na anak, ay nanghihingi sila ng malamig na kanin sa kapitbahay para may nakipakain sa kanilang anak. At yung ayuda ng gobyerno para sa mga ito ay yun ang minanakaw. At nung nakita ko po yung ebidensya, ang sabi ko sa sarili ko ay parang hindi ko na matawag na Pilipino ang aking sarili pag wala akong gagawin. Kaya ang ginawa ko po ay kinumbinsi ko yung ating mga whistleblowers para lumabas, ilantad ang kanilang nalalaman tungkol sa PDAP scam. At noong nakapag-decide po sila, ay ginawa ko na po yung mga dokumento para masampahan ng kaso sa Ginang Napoles at sa at ang ating mga mababatas. Noong inumpisahan po namin ito ay maraming problema talaga. Nandiyan ang tempasyon, nandiyan ang pananakot, nandoon din yung paninirang puri. Noong nahuli ang kapatid ni Ginang Napoles, ay ilang oras lamang ang nakalipas ay mayroong isang abogado na tumatawag sa akin. No? 10:30 ng gabi, nahuli yung kapatid ni Ginang Napoles. 10:30 ng gabi, na-rescue si Bernardo. Alas 6:30 ng kinaumagahan ay tumatawag. Merong isang numero na tumatawag sa akin. Paulit-ulit. Minsan, hindi kasi ako sumasagot pagka hindi ko alam kung sino yung tumatawag. Pero dahil paulit-ulit ay sinagot ko. Sabi niya, Ilocano yung abogado eh. Ating ni Atty. Villaforte ito eh, sabi niya. Pwede ba tayong mag-usap? In short, nakita kami, nag-offer siya ng 5 million para i-atras ko yung mga kaso. Sabi ko, hindi po pwede. Kasi maliban sa illegal detention, ay meron akong isinampa na kaso laban sa mga mamibatas. Then, the following day, gumawa na lang siya ng paraan para mag-usap kami ng offer ulit ng 5 million. Hanggang after 3 days, meron isang commissioner ng Commission on Audit, no? Na tumawag sa akin. Ang sabi ng commissioner ng COA, pwede ba tayong mag-usap? Meron lang akong gustong pag-usapan. So dahil commissioner siya, mataas ang rako niya sa gobyerno, ay pinaunlakan ko po na mag-usap kami. At nung nakita kami, ang sabi niya, meron daw siyang kaibigan na nagnanais na kausapin ako. At tinanong ko kung sino yung kaibigan niya, ayaw niya munang sabihin. Ipakilala ko kayo kung pumayag ka, sabi niya. So, okay. Then, eventually, nakita ko kami. Hindi ko alam na yung kaibigan na sinasabi niya ay si Ginang Napoles pala. So, noong nagpakilala na siya si Ginang Napoles, ay sinabi ko kagad na I felt slighted when your lawyer offered me money, sabi ko. Sino abogado? Si Atty. Villamor na ako. O magkano in-offer ni Atty. Villamor sa iyo? Ang sabi ko, 5 million po. Nagmura pa siya. PI, sabi niya, 50 million yun, sabi niya. Hindi po sa amount, no? Kasi nagmura. Punta ka ng pwede yan, 50 million yun, hindi 5, sabi niya. Hindi po sa amount. Hindi naman po ganun ang aking practice of law. So ang sabi, kaya tayo nandito para pag-usapan natin ang solusyon. Nag-offer po sila ng 300 million. No? Pero tinanggihan ko po yun. Nung tinanggihan ko ay biglang binaliktad nila ang sitwasyon na ako daw ay nag-export. No? And then, sumunod na rin yung mga pananakot. Bakit
ko po sinasabi sa inyo ito. Sinasabi ko po sa inyo ito dahil naniniwala ako na dapat labanan natin ang korupsyon. Dahil napakabigat, napakaseryoso ang epekto nito sa ating mga kababayan. Ang ninanakaw nila ay yung pondo para sa umunlad ang ating bayan. Nung inimbestigahan ko po si Ginanda Bones, na-discovery ko yung PDAP scam. Nung nagsaliksik ako tungkol sa PDAP scam, na-discovery ko ang mas malaking scam, ang pork barrel fund scam. Alam niyo po, last year, merong 500 billion na pork barrel fund na pinaglaruan lamang ng ating mga opisyal. Alam niyo po ang magagawa ng 500 billion? Kung bitigyan po natin ang bawat pamilya, merong 18 million families no, sa Pilipinas. Kung bibigyan natin ng 2 kabal na bigas, ang bawat pamilya buwan-buwan sa loob ng 1 taon, hindi natin magagamit o mauubos ang 500 billion. Kung lahat ng estudyante mula grade 1 hanggang 4th year college ay libre ang pag-aaral, hindi natin mauubos ang 500 billion. Kaya po, nakakasuklam na sa dami ng pera ng ating gobyerno, ang daming nagugutom, ang daming hindi nakakapag-aral, ang daming mga magulang na walang maibigay man lang na paon sa kanilang anak pagpapasok sa paaralan. Noong pinag-aaralan ko po ang aking options, noong ayaw nang ipagpatuloy ng Department of Justice ang pagsampa ng kaso, ay naghahanap ako kung paano ipagpatuloy ang advokasya natin sa corruption. Tandaan po natin na si Ginang Napoles ay isa lamang sa 15 na nagnegosyo sa PDAP. Tandaan po natin na 8 NGOs lamang ang naiimbestigahan sa 82 na NGOs na ginamit ng dalawang patakas. Tandaan po natin na kay Ginang Napoles, merong 120 congressmen at saka 20 na senador na nakipag-transaction sa kanya. Iba pa doon sa 14 na sinasabi ko nakakulat ni Ginang Napoles. Pero buminto ang ating gobyerno sa pagsasampa ng kaso noong nakapagsampa ng kaso laban sa 25 na congressmen at 3 senador lamang. Para bang noong nasasagasaan na ang kanilang mga kakampi, ay sabi nila, tama na. Ang napaka-seryosong epekto po niyan ay yung maitanim sa kaisipan ng ating mga opisyal na kahit magnakaw ka pala, basta makipagkampi ka sa administrasyon, ay pwede kang makalusot. Yan po ang dapat nating masagin sa kaisipan ng ating mga official. We have to break that sense of impunity. No? Kaya po natin hinahabol sila para ang maitanim sa kaisipan nila ay kung gumawa ka ng kalokohan sa pwesto mo, ay pwede kang habulin ng batas. Kaya po, sabi ko nga, ang laban sa korupsyon dapat ay walang sinasanto, walang sinisino. Maraming salamat po at bagamat nagkita-kita tayo ngayong gabi, ay dinanais ko pa rin pasyalan kayo sa inyong pamayanan sa NCR at sa Kasapay.